Hello everyone, it's me Shaina and welcome back to my channel. So I will be doing my Korean makeup look tutorial that one you requested. So let's begin. First, mag-moisturize muna tayo ng ating mukha. So ang aking ginamit ay aloe vera gel. So next naman ay foundation. So I will use my Maybelline Foundation Superstay in the shade of Natural Beige. So gumamit lang kayo ng foundation na tama lang sa inyong mukha at sa inyong kulay. Mare-recommend ko to sa inyo kasi natural look coverage lang siya tignan. So, ipump lang natin ng blending sponge ang ating mukha para kumalat yung product na ginamit natin at hindi siya magmukhang batik-batik. So, unahin ko muna yung eyelids para sa ating eyeshadow and I will use my Fans BB powder. Oh my! Next ay ang aking concealer stick para makover natin yung dark spots natin, eye bags, ganun. So, lalo na yung akin, sorry guys, and blemishes. Maglagay din tayo sa under eye natin and kinambine ko lang yung two shades kanina sa ating eyeshadow. Next naman ay ang ating kilay. So, kilay is life. Yes. I will use my Kylie gel eyeliner. So, yun yung available na black shades para sa akin. Kasi mahilig ako sa mga liquid or gel, ganon. Para mas stick siya and mablend siya ng ayos. Yan guys, so nakikita nyo naman na hindi ko masyado nilalagyan sa top para hindi na makita na parang ipinatya lang. So, lagi ako nagsisimula sa gitna o kaya sa dulo at dun ko masyado kinakapalan. Siyempre, mag-nose line tayo para sa mga pango na katulad ko, mga be. Next, kahit anong eyeliner na meron kayo, by the way guys, Kylie gel pa rin yung ginamit ko sa pag-eyeliner. O, pak na! Next is MAC blush para mas magmukhang gising yung mukha natin. Pinky blush yung in-apply kong shade. So, iset na natin sa buong mukha yung powder para mas makover yung mga products na ginamit natin kanina. And para rin hindi mabilis mag-oily yung face natin, Fans BB powder lang ang katapat, mga be.
Sorry guys, hindi ko na kasi makita yung brand ng lipstick na gamit ko ngayon dahil ang labo na parang kame, char, shades niya ay nude. And lastly guys, optional lang to, kung gusto nyo mas mag-glowy pa ang face nyo, mag-highlight tayo mga be. This is my final look. Hope to see you again in my next one. Bye!